Magandang araw mga bata. Tayo ngayon ay nasa ikalawang aralin na tungkol sa Gitnang Visayas. Ang pamagat ng ating aralin ngayon ay tungkol sa paghahambing ng mga lalawigan sa Gitnang Visayas. Anumang bagay, tao o lugar sa mundo ay may pagkakatulad at pagkakaiba. Kaya naman, ang bawat lalawigan sa rehiyon ng Gitnang Visayas ay may pagkakatulad at pagkakaiba rin. Hindi lamang sa lokasyon ng mga lalawigan, kundi maging sa laki at anyo ng kalupaan at populasyon ng bawat lalawigan. Tingnan sa mapa ang mga lalawigan sa Gitnang Visayas. Mapapansin na iba't iba ang lokasyon at direksyong katatagpuan ng bawat lalawigan. Ang lalawigan ng Cebu ay nasa itaas o hilagang bahagi ng rehiyon ng Gitnang Visayas. Nasa katimugan o sa ibabang bahagi naman ng rehiyon ang lalawigan ng Siquijor. Nasa timog kanlurang bahagi naman ng rehiyon ang lalawigan ng Negros Oriental. Nasa silangang bahagi naman ng rehiyon ang lalawigan ng Bohol. Nasa kanluran nito ang Cebu. Sa timog naman nito ang Siquijor. Katulad ng ibang mga lalawigan sa Gitnang Visayas, ang Bohol ay isang pulo, kaya naman napaliligiran ito ng mga katubigan. Nasa timog kanluran naman ng Cebu ang lalawigan ng Negros Oriental. Malapit ito sa Siquijor na matatagpuan naman sa timog silangan nito.
Ito ang pinakadulo at probinsyang nasa katimugang bahagi ng rehiyon. Matatagpuan ito malapit sa pulo ng Mindanao. Hindi lamang sa lokasyon at direksyon nagkakaiba ang mga lalawigan ng Gitnang Visayas. Nagkakaiba rin sila sa laki at anyo. Narito ang isang graph na magpapakita sa atin kung anong lalawigan sa Gitnang Visayas ang pinakamalaki at pinakamaliit. Sa graph na ito makikita natin na ang Negros Oriental ang siyang pinakamalaki at sinusundan ng Cebu, pumapangatlo ang Bohol at ang pinakamaliit na lalawigan sa Gitnang Visayas ay ang Siquijor. Everything changes. Life. Isang mahaba at makitid na pulo ang Cebu. Biluhaba naman ang pulo ng Bohol na napalilibutan ng 73 maliliit na mga pulo. Naiiba naman ang Negros Oriental na bahagi ng pulo ng Negros. Ang Oriental ay salita sa wikang Espanyol na nangangahulugan na silangan. Ang pinakamaliit sa mga lalawigan sa rehiyon ay ang Siquijor. Ito rin ang ikatlo sa pinakamaliit na lalawigan sa buong Pilipinas. Narito ang populasyon ng bawat lalawigan sa Gitnang Visayas noong 2015. Sa lalawigan ng Bohol, mayroong 1,313,560 katao. Sa lalawigan naman ng Cebu, mayroong 4,632,359 katao. Sa lalawigan naman ng Negros Oriental, mayroong 1,354,995 katao. At ang Siquijor ay mayroon lamang 95,984 katao.